Pinalakas po na bloodletting programs isinusulong sa bagong partnership ng RMN Foundation at Region 1 Medical Center. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Formal nang inilunsad ang panukalang partnership sa pagitan ng RMN Network News at IFM News Dagupan, katuwang ang Region 1 Medical Center ngayong araw, Mayo 18. Sa ilalim ng panukalang partnership, inaasang makatutulong ang IFM at mga istasyon ng RMN sa pagkasagawa ng mga kampanyang pangkalusugan sa pamamagitan ng on-air, online at on-ground activities. Kabilang dito ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon ukol sa public health care, medical missions, volunteerism, partikular sa mga blood donation activities at iba pang programang nakatuon sa kapakanan ng mamamayan. Kapag tayo ay nag-a-announce broadcast, mapa-online, maraming humihingi ng tulong sa atin in terms sa supply ng nangangailangan ng dugo. Napakalaking tulong ito dahil confident tayo sa RMN Networks na may mga katuwang na tumutulong sa atin para din makatulong din sa community gaya ng Regional 1 Medical Center. Matatanda ang taon-taon nagsasagawa ng blood donation o bloodletting activity ang IFM Dagupan, katuwang ang Region 1 Medical Center bilang bahagi ng kanilang advokasya sa pagtulong sa publiko. Sa pagkakatong ito, formal nang inihain at ipinaabot sa pamunuan ng ospital ang proposal para sa mas pinalawak na partnership at media collaboration. Ayon sa panukala, magiging mahalaga rin ang partisipasyon ng RMN station sa Pangasinan at buong Region 1, lalo na sa panahon ng kalamidad at mahalagang okasyon gaya ng Vermont's Bagyo, Holy Week at New Year, kung kailan mas kinakailangan ng mabilis na pagpapalaganap ng impormasyon at public assistance. For creating partnership with other, not only with you, but other organizations that considering giving help by means of blood donation to our patients in need. Ang pangangailangan po kasi ng dugo ay hindi naman po napaplano, hindi nadidikta. Except for example in planned pregnancies, pero karamihan yan, majority, they are unplanned. Voluntary donation, yun ang tugon dapat. Marami pong may tutulong ang broadcast media when it comes to spreading the need for blood donors and for educating blood donors also. Ang estimate ng WHO by their studies, at least 1% of the general population, ayun sana ang magpo-provide ng blood needs ng area. Sa huli, binigyang diin ng dalawang panig ang kahalagaan ng pagdodonate ng dugo bilang isang simpleng paraan ng pagtulong at pagliligtas ng buhay. Layunin din ng partnership na mahikayat ang mas marami pang individual na maging regular na blood donors sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na information at awareness campaigns, lalo na sa serbisyong medikal na walang bayad para sa mamamayan at makatulong sa pagliligtas ng buhay. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.